Perfect pang-aura, kahit san man tayo pumunta, bit-bit lamang ito on the go. 1 tablespoon of baby powder. Kahit anong scent ng pulbo na madalas nyong gamit, lagay lamang 1 tablespoon. At heto'y kakaiba, magic ang aura natin. Depende na rin po sa dami ng pulbo ng kakailanganin. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng food coloring. Color red ang aking nilagay o yung gagamitin. Pagkatapos, tansya ko nga lang po itong nilalagay habang makita ang kulay nito. Mga 1 teaspoon po ng food coloring ang aking nailagay. Habang hinahalo ko nga ito, makikita na rin yung tamang kulay o yung texture, mixture na kinailangan natin. Pagkatapos, 1 teaspoon din po ng distilled water. At dito nga po, 1 teaspoon din po ng distilled water. At habang hinahalo ko para mas makita na rin yung texture niya, kailangan mas perfect na rin talaga ang kulay. Sobrang nakaka-amaze din talaga ang resulta nito pag natapos pong gawin. At heto'y hindi rin talaga nalalayo sa madalas nating gamit. Perfect pang araw-araw, san man tayo, umaura, umalis man, anumang okasyon ay pwedeng bitbitin. Kakaiba, napaka-blooming lalo pag in-apply. Kadalasan, kahit nasa bahay ka lang, wala ka na rin talagang time mag-ayos. Pero dito nga sa ating ginawa, pwedeng-pwede mong gamitin. Kahit saan okasyon, pwede mo itong dalhin o bitbitin ang ating blush on. Sobrang smooth lang nito pag ginamit. Pag tumatagal din to, medyo ano na rin yung hulma o yung texture niya pag ginamit. At dahan-dahan lang natin itong ilagay. Ayan. Dampi-dampi lang natin. Pagkatapos, kung may brush kayo, pwede. Ayan. Dikit lang natin sa pisngi. Ayan. Hindi kasi ako masyado talaga makapal pagdating sa pag-makeup. Gusto ko light lang. Pero talagang yung effect nito, kapit na kapit. Kahit konting lagay lang, full pack na. Wala kang time mag-ayos sa bahay, abay, pwede mo na itong gawin. At ang kagandahan nito, kahit anong okasyon, event ng pupuntahan mo, wala kang pang-ayos, pwede to. Lakas din talaga maka-confident pag nakapag-ayos ka na rin. Ayan. Medyo tansya-tansya lang ang paglagay kasi hindi ko masyadong napapantay. Pero ayan, okay na po siya. Ang ganda ng effect niya. Sobrang konting dampi lang. Kumukulay na siya. Long lasting na rin to. Tapos konting pulbo-pulbo na lang. Ayan, okay na. Ang kagandahan nito, dumidikit talaga siya lalo pag ginamit. Ayan. Tansya lang ang paggamit. Pwede kayong gumamit ng mga brush. Ito. Para mas pumantay. Ayan. Hindi man natin hilig mag-makeup o mag-ayos, pero dito sa ating ginawa, at least kahit papano, buhay na buhay ang ating aura. Perfect gamitin. Lakas maka-fresh. Lalo na yung texture at kulay niya. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng effect. Sobrang glow. Tamang-tama yung kulay, lalo sa skin natin. Perfect pang aura. Ano pang hinihintay, pwedeng gawin, at napakadali lang din talaga. Pag tumagal-tagal din to, talagang mas lumalabas yung tamang kulay niya. Pero ito pa rin talaga siya. Ma-peach ang color niya. Ayan. Di ko lang sure kung pantay yung paglagay ko, pero talagang kumakapit sa balat. Long lasting, lakas din talaga maka-confident. Lalo na kahit sa bahay. Mabibigyan mo yung time, ang sarili mo, makapag-ayos. Perfect gamit-gamitin.
Thanks for watching, guys!